Secret Files. Alam ko, wala akong kwentang tao. Nagkaroon ako ng baby. Alam ko, nabuo yung baby namin na yon noong birthday ng boyfriend ko. Nung nalaman ko na pregnant ako, Father's Day yun. At pinagtapat ko sa kanya yun. Ang sabi ko, may mahalaga tayong pag-uusapan. Happy Father's Day. Buntis ako. Sumagot siya. Joke ba yan? Sabi ko, hindi. Buntis ako. At ang sabi niya, nung birthday ko yun, no? First time kong makipag-sex without condom. At sa'yo ko lang naranasan yun. Pero isa lang ang masasabi ko. Ayaw ko pang magka-baby. Kaya ipalaglag mo yan. Kung pera lang, sabihin mo sa akin. Basta, ipalaglag mo yan. Nung sinabi niya sa akin yan, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Sabi ko, anong kasalanan ng bata? Hindi ka ba masaya? Kitang-kita ko sa mukha niya na hindi siya masaya. At sabi ko sa boyfriend ko, gusto ko siyang ipanganak. Gusto ko siyang halikan. Gusto ko siyang alagaan. At sinabi ko sa kanya, kapag ipinagpatuloy ko itong pagbubuntis ko, anong gagawin mo? Sumagot siya, ilalayuan kita. Alam mo yung pakiramdam na yung taong mahal na mahal mo, akala mo sasamahan ka sa hirap at ginhawa, sa saya at lungkot. Hindi pala. Ang gandang balita sana nito sa amin. Kaya nung sinabi niya yun ay palaglag ang bata at lalayuan ako kapag tinuloy ko ang pagbubuntis ko. Umagulgul ako kakaiyak sa harapan niya. Kaya sabi ko, panindigan mo naman kami ng anak mo. Hindi ko lang anak to, anak mo din to. Dugo at laman nito, sa'yo din to. Sabi niya na lang, palaglag mo. Sorry. Wala na ako nagawa. Sa sobrang sama ng loob ko, umiyak na lang ako na umiyak. Umalis ako. Kaya nagpa-check up ako mag-isa. Ultrasound. Lahat-lahat. Binigyan niya ako ng pera. Nabagabag ako. Ang danging nasa isip ko ang sinabi niya. Ipalaglag mo. Nag-isip ako. Wala pa ako ipon masyado. At hindi ako kayang panindigan ng boyfriend ko. Kawawa ang nanay ko. Iniisip ko isa akong kahihiyahan kasi hindi ako kayang panindigan ng lalaki. Hindi ko kaya? Ang lungkot? Kaya nung pagkakataon na yun, I decided na ipalaglag ko na lang ang bata. July 4, pumunta ako sa ospital.
for abortion. Umiyak ako nang umiyak. Sorry ako nang sorry. Halos habulgol na ako mag-isa. Then after the operation, ayun ang bata. Fetus. Nakita ko. Naiyak pa ako. Sabi ko, I'm very sorry, anak. Kaya alam ko isa kang blessing na dumating sa akin. Pero ayaw ko pang iparanas sa iyo ang hirap ng buhay. Ayaw kong mabuhay ka sa mundo na walang tatay. Ayaw kong mabuhay ka sa mundo na mahirap. Ayaw kong mabuhay sa mundo na nahihirapan yung anak ko. Ayaw kong mabuhay ka sa kahihiyan. Wala kasing kwenta ang tatay mo. Pero anak, mahal na mahal kita. Kaya thank you sa konting panahon. Patawad, anak. Kita na lang ulit tayo sa tamang panahon. Kung kailan pwede na tayong panindigan ng lalaki. Sorry. Lumipas sa mga araw, malungkot pa rin ako. Hanggang sa nakareceive ako ng email. Saan ka? Tapos na? Wow naman. Ganun-ganun lang? Hindi madali. Halos araw-araw ako umiiyak. Hindi na ako lumalabas sa bahay. Nakukulong lang ako sa kwarto. Umiiyak, hindi na kumakain. Pabayaan na sa sarili sa nangyari. At ngayon, 2 buwan na ang lumipas sa ginawa ko. 2 buwan na wala ang baby ko. 2 buwan na akong nagdurusa. Pinagsisisihan ko yung ginawa ko. Sana itinuloy ko na lang. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Minsan halos gusto ko na magpakamatay dahil sa ginawa ko. Malungkot ako kasi kahit ipinalaglag ko ang bata, nagsisisi pa rin ako. Alam kong hindi tama ang naging desisyon ko. Malungkot din ako kasi iniwan ko din ang kumag na yun. Kahit alam ko sa sarili ko na mahal ko yun. Pero wala nang masasakit pa sa ginawa ko sa sariling anak ko na minahal ko. Ang lungkot pa rin. Ang sakit pa din. That secret file was sent to us by friends.